Magandang araw mga idol. Meron tayong nangka dito mga idol oh. Tingnan nyo mga idol. Galing pa to sa labas. Sa labas ng bahay mga idol. Galing pa to sa labas ng bahay. Yan. Ngayon, bubuksan natin kung marami ba talagang laman itong nangka natin. Oh, sobrang laki. Grabe ang laki mga idol. Tingnan natin kung marami ba itong laman. So, yan mga idol ah. Lah. Wow. Wow, gala. Sarap namin mga kuwan mga idol. Uy. Grabe mga idol oh. Sarap mga idol. Grabe mga idol, ang sarap. Daming laman mga idol. Daming laman. Apa? Yan. Yan mga idol. Oh. Wow. Ang sarap. Wow. Ang sarap mga idol. Sarap talaga mga idol. Grabe. Ang laman mga idol. Grabe yung sarap. Yun lang mga idol. Maraming salamat.